Ang ikatulong mga minuto, waray ba kundi anak sa asawa ang school head ng barangay Awan Santa Cruz Elementary School, waray ba kundi Sir Marcos Siguan, mapapadisa na naton usang mahusay nga mapapalisan ni Ma'am Elsa Sumigil. Inapagsayawahan ang minuto.
Okay, mga salamat. Sir Marcos Siguan, sagad man kan Ma'am Elsa Sumilin.